Hi guys, this is Susan Albania. Welcome to my YouTube channel, Mamilat. Bakong gilat. Ang sarap. Hi guys. Hi guys. Nakaangkas kami ngayon sa motor. Tawan ko kami sa Picture and Ate Mamilat. Maliligo daw kami ngayon sa dam. Let's go. Ito naman magayang mata ko. Sana masay. Ate, susunod natin ka ha. Hawa ka dito. Oh, sige, sige. Yan guys, nasa unahan si Los de los Reyes. Ang tigat ng motor. Tunda mo nga. Kaya mo daw, marumahan. Yahoo! Galing ni Jopper magmotor, oh. Ay, bilat. Ay, bilat mo. Ay. Oh, may bilat ka man. Oh, diba? Mamang-mama. Ganda ka, girl. Ay, Ate Susan. Kami Susan, saan dito? Ano ba? Ayun lang, may lapit na tayo. Eh, papunta kami ng dam site. Dam! Doon na kami maliligo. Dam site! Ako na ng basura. Dito, tita? Uy, tambakin mo. Paano Yeah, tatay ka? So guys, nandito na kami sa dam. Mamaga pala mata ko. Hi guys, Ate Rods, hindi mo na kailangan ng ng salbabida. Alam mo? Yatek tas ata yan, baka malunod ko. So guys, bali ito yung ito yung dam. Laka dito kami maliligo. Wait! Mamilat! Bahog! Mga bahay dito. Tingnan niyo yung mga bahay dito guys. Meron kung may sementado. Tingnan mo, nakakatuwa lang yung ganitong bahay, nakita mo yung ganitong bahay. Diba? Probinsya talaga. Ay, gatay. So, video mo na? Ha? Nag-video ka ba? Oo. Singkit pa mata ni Ate Rods ha? Kasi natulog ako ulit. So, try namin. Majin bo ka. Kulay pink, majin bo. Bastos. Hindi ka alis dito sa Susan. Baby boy. Ano mo sila? After how many years, nakaagalito ako. Bakit ko inaamoy? Ano to? Malinis na kapatid.
Aray, yung hapdi giatay. Map di ano? Magsugat ko kasi sa paa. Sa running water, guys. Ay, giatay. Aray ko. Nakunan. So, nakakatakot naman po dito. Guys, ang ganda doon banda oh. Doon kami galing kahapon. Sa may Orias Peak. Pero marunong ka ba lumangoy? Oo, pero hindi so much. Pare Joe, pero naka-GoPro oh. Sana, oh. Sana all talaga oh. Hi Karan. Hi boys, puta. Hi boys talaga. Ay, suso ko. Kasi parang kinakabahan ako maligo. So good luck sa akin, hindi ako marunong lumangoy no. Ay, lumulubog! Marunong kamay! So guys, bali bumalik muna ako dito kasi itatabi ko tong cellphone. And si Jopper, si Palokoy at saka si Ate Rods nandoon. Si Jopper kasi may GoPro, so yun na lang gagamitin namin pang vlog. So thank you so much for having us here sa dam. Kabak ng bully na babasok sa Facebook. Sakit ng ano eh. Kaya, Jason! Huwag kang tali. Tali. Wait lang. Ano ang pautong? Rods. Dito po. Tapos luhod ka. Ito yung gamitin mo. Tago mo lang. Ito lang yung camera. Wait. And guys, bali tapos na kaming maligo. Kumain kami ng pakwan. And nag-photoshoot kami kanina. So abangan nyo na lang sa sa vlog namin mamaya, di ba? ang sarap lang ng buhay dito, guys. Simple payak. Tapos alam mo 'yon na mga tao dito nabubuhay ng simple. Tapos kahit ganito, meron din silang internet dito. Meron ding mga gadgets, mga updated din yung mga gadgets nila rito. Pero yung pamumuhay nila, alam mo ba yung buhay pa rin sa probinsya? Oh, di ba? Ang ganda. Well, say hi to my vlog. So, ano sa'yo mong pangalan? Judian. Judian. Yan po. John Lloyd? Yeah. Ikaw? Chloe. Chloe. Taga-asa. Dire. Di ako masyado magaling mag-Bisaya kasi Tagalog ako, pero ano kami, may roots akong Bisaya, taga Masbate.
Kaibigan. Mag-ano kami, nagkakilala kami sa YouTube. Sa Saudi siya. Pareho kami sa Saudi. Pero umuwi na kami sa Pilipinas. Sa mga mababait sila guys. Masaya dito sa inyo. Masaya. Salamat. Guys, naligo kami dito. Oh my God! Ate Rose, yung alkansya mo nakikita. Two hours later. Hello guys, balik na kami. Uwi na kami ng bahay. Grabe enjoy doon, no? Nakubog pa. Hindi naman. Wala nga. Oo. Iba yung lasa talaga ng tuba. Ano, maasim-asim lang. Masarap siya. Oh. Yung amoy lang talaga. Si Mamela, di man naligo. Akala ko si Pulukoy.